Sa likod may makikita kayong isang USB 2.0 socket, isang LAN socket, antenna cable in socket, isang SPDIF or digital audio out optical socket, dalawang HDMI socket, isang AV in socket at isang headphone socket output. Punta lang tayo sa Google. Sabihin natin. Okay, Google, set up my device. Next. Connecting. Kung tama yung code sa screen, next. Pili lang kayo ng WiFi. Copy. Pili lang kayo ng email. At makakopy na yung account sa TV. Hindi na kailangan yung mano-mano magta-type pa. Direkta na agad. Lahat din, pati sa Netflix, hindi ka na magta-type ng password, automatic na siya. Okay, next. Select muna natin Union TV. Philippines. Luzon. Region 3. Skip muna tayo kasi wala pa tayong antenna. Hintayin muna natin siya mag-boot ng mga few minutes kasi sa una mabagal talaga. Hintayin natin mag-boot. Ayan yung mga downloaded apps: Netflix, TCL channel, Prime Video, TV, YouTube, Google Play, Video Player, TV card. Makikita nyo dito, ang Riverdale ay HD lang. Ang nakita ko dito sa Kate, HDR siya. So, try natin ng HDR. HDR din. Sound quality. 30% volume. Malakas naman siya. Maganda yung sound niya kasi naka Dolby audio na siya. Na-enhance niya pa lalo yung 1080p. Para makonect natin itong Google Assistant mic, pindutin lang natin itong OK at itong back. Ayan na, nag-prepare na siya. Success. Pwede na natin gamitin. Hey Google, what's the weather for today? There will be thunderstorms there today, with a forecast high of 31 and a low of 23. Currently it's 31 degrees and mostly cloudy. Open YouTube. Opening YouTube. Ayan na. What can you do? Try saying, roll a die, or set the thermostat to 72 degrees. Pwede mong iutos gamit itong Google Assistant. Weather, TV content, radio, conversion, translation, calculate, movies and TV shows, music, dictionary. Madami din para pati volume control. Ayun guys, sana nagustuhan nyo ang unboxing natin ng TCL 40S6800 Android TV. May questions kayo, comment nyo lang below. Yun lang. Bye bye!